Hello guys, welcome to my channel. For today's video, I'm going to unbox the thing that I bought from Shopee. Ito yung binili kong item mula sa Shopee na nagkakahalaga ano ba ito? 479 pesos. So 479 lang ito guys. Kailangan ko to kasi nagsimula na akong mag-vlog as a vlogger. Kailangan natin yan kasi mahirap naman pag parati tayong nakahawak sa ating phone. Mangangalay tayo niyan at walang masyadong angle or hindi tayo masyadong papahiluna sa ating camera. Hindi magiging stable or maganda ang capture ng video kapag parati tayong nakahawak sa ating phone. Lalo pa at hindi naman to kamahalan yung phone na ginagamit ko sa pag-vlog or pag-video. So, without further ado, let's start it guys. Mag-unbox na tayo, okay? Moments later. So, ito na yun guys. Ito na yon yung item na sinasabi ko na binili ko sa Shopee. Muna yung akong gipalit sa Shopee. So, kinahanglan ni tungod kay nag-vlog man ta. Nagba-vlog kasi tayo di-dream din na maging YouTuber at okay lang naman. Lingaw-lingaw naman yung atong pag-YouTube. So, okay, ato na ning i-unbox. Mag-unbox na tayo dito sa item na nabili ko from Shopee na nagkakahalagang 479 pesos. Wala pang 500 pesos guys. So, okay. I-open ko na to. Ang hirap talaga pag walang ganito. Kailangan ko ng ano ba ito? Tripod or cellphone holder para hindi ako mahihirapan sa pag-vlog. So, i-open na natin to. Ang hirap pag isang kamay lang yung bubukas. Parang hindi ko yata mabuksan to pag one hand lang. So, maghahanap tayo ng paraan guys. Meanwhile, Ayun na nga guys, nakahanap tayo ng paraan, nakakita tagway kung saan pag-abri ning ato ang secret item na nabili natin from Shopee. Okay, bubuksan ko na ang naning abrihan. a few moments later. Guys, yung item. So, ito na nga guys yung item na nabili ko from Shopee. Ito yung Philight selfie stick tripod. Sa nagkakalagang 479, include na yung shipping fee doon. So, kulang-kulang 300 plus pesos to. Excluding yung shipment niya, shipping fee. So ito guys, bubuksan na natin kasi wala tayong tripod. Ganito lang tayo mag-video, ganito lang one hand, ay nawakan lang yung phone. Ako lang daw gunitan ang phone kaya wala man kay tripod na nakapalit na. So ato na natin. Ito yung sinasabi ko sa iyo guys. Ito yung kailangan ko. Ito yung Philight selfie stick tripod. Philight selfie stick tripod. So, ano to? May battery oh. Battery.
may battery. Ito. Hindi kita. So, bubuksan na natin ang aso ng abrihan. Yan o. So, kailangan ko to kasi wala akong tripod. Or yung tripod ko noon, sirang-sira na. May kalawang na. Ito. Papakawalan na natin ating yung takip niya. Ito yun. Yeah! Ito yun. Mauna ni guys. Ito pala. Picturean na to, picturean. Remembrance. Picture. So, saan mo na siya paggamit? Di ba dyan ko ganahan mo basa sa manual. Hindi ako talaga nagbabasa ng manual. Tinitingnan ko lang yung item kung paano gamitin. Since selfie stick ito, so pang selfie ito. So, si-set up muna natin guys. Baka may ilaw to. Set up muna natin. Ito yung itsura niya guys. Adjustable pala ito. Yan. Ito. Yung ganyan. Adjustable pala ito. Yan. Nakatayo na yung tripod. Tapos parang dito ilalagay yung phone. Dito ilalagay yung phone natin. Ganyan. Tapos parang may ilaw dito. So ito yung battery, siguro ito yung gamit ng battery niya. Tsaka mayroon ding connector from phone, siguro to. Saan to i-connect? Hindi ko lang. Saan to i-connect? From phone siguro ito. Okay, iti-testing to natin. May manual pala, may manual. Ganito pala ang English naman, how to use. iOS, Android compatible daw, how to use. Ito manual niya. May Chinese or Japanese ba to na letters, Chinese or Japanese letters, hindi ko mabasa. Tapos may English equivalent. Yan, how to use. So tatanggalin pala ito natin para sa kanilang replacement of battery. So babasahin ko na to guys para magamit ko na to at ipapakita ko sa inyo pagtapos ng aking pag-set up nito. Mataas naman. Tapat natin sa electric fan. Yan, ganyan po siya kataas. Hindi masyadong mataas pero kaya na rin. The review. So, i-click natin kung gumagana ba yung selfie. Dito ako.
guys, oh. May pang selfie na tayo. Selfie stick. Selfie stick. Selfie stick na tayo. Anak ko eh, selfie stick. Ganyan lang. Oh, may pang selfie na. Yung battery lang. Hindi ko ito nabuksan at ito yung cord. Battery. So, isisip ito natin guys. So, ito gumagana na naman pala itong pang selfie nila. Gumagana to guys. So, proven and tested gumana. Tapos yung pin light, babasahin ko pa yung manual dito kung paano ito gamitin kasi hindi ko pa napagana. There'll be USB port. So overall, yung selfie stick talagang kailangan ko kasi wala akong tripod. At nakapag selfie siya. So pasadong pasado yung material niya maganda. Yung mataas naman ang nana-upload nito. Dito parang tripod, mataas naman yung naabot. Maganda siya, yung material na ginagamit niya maganda. So pasado guys kahit hindi gumana yung kailaw niya, yung selfie light, okay lang. At least may selfie stick at tripod na ako magagamit sa aking mga vlogs. So, at least may selfie stick na ako magagamit sa aking mga vlogs. So, yan na lang mga guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye! Later.